So yun, what's up mga kapsat? Bali nandito ako ngayon sa trabaho ko. Bali ito guys. Malapit lang mag-alas 6. Bali nagpapahinga na lang ako. Tapos mamaya lalabas na ako. Magta-time out muna ako tapos lalabas na ako. Tapos mamaya guys pag uwi ko, guys, magbablog tayo. Magbablog ko yung guys, yung daanan ko po eh. Tapos baka sakaling medyo pa siguro pag maliwanag pa. Guys, diretso tayo sa mga alaga nating baboy, bibisitahin natin. So yun, what's up guys, bali nandito ako dito sa daan na pinakamataas na dinadaanan ko. Dito yung may pinakamagandang view pero marami ng damo, hindi masyadong makita sa baba. Bali guys, tinatawag namin itong Little Santa Fe. Bali sa baba is bukid na, tapos mga farm, parang taniman ng mga mais. Guys, pababa na ito. Dali malapit na yung bahay namin. Dali yun yung mga kasama kong trabador doon sa pinagtatrabahoan ko. So yun guys, dumiretso ako dito sa may babuyan namin. Dali ngayon ko lang ulit sila makita na naman kasi palagi tayo sa trabaho natin. Yan guys, naratnan ko dito yung pamangkin ko na nagpapakain ng baboy. Sakto naman. Bali 6:20 na ng hapon pero maliwanag pa naman. Bali katatanim lang nila nitong palay. Bali kailan lang sila nagtanim. So guys, ito yung kambing namin. Bali iuwi namin to ngayon. Bali yung mga yon, bali nakakuan sila. May iwan na yata sila dito, yung mga yon. Bali dito sa tabing ilog. Tapos ayan yung hanging bridge papunta doon sa bundok. Marami pang mga bahay dyan guys, dyan sa bundok. Yung mga Igorot, Ilocano, mayroong mga Ifugao na nakatira dyan sa bundok yan.
So yan guys, dito na ako sa bahay. Halika na dito ah. Halika na. Yan yung baby ko guys. Bali ikuan. As usual, pagka dumadating ako. Kiss na si Papa. Kiss na. Kiss naman. Hello ka na sa kanila. Hello. Si Papinay. Kiss na ulit. Papa, si Papinay. Kiss pa isa pa. Si Papa. Si Papi. Yan guys, ito naman yung mga alaga natin pa. Yan guys, ito noon na kon guys na baran ito noon. Ito, nabaran ito noon, tumaas yung tubig dito. Ano dito na nagkabaha. Bali naabot yung mga kon guys, yung mga itlog doon. Hindi ko nga lang alam kung mabubugok yun o hindi. Pero pinabayaan ko na lang guys para kuan. Para kung sakaling may mapisa, hindi goods, maganda. Pero kung wala tayong magagawa. Yan guys, katatapos silang mag-breed.